Sa pagpapatuloy ng pagramdam ni Gonzalo sa buong paligid, doon niya narinig ang boses ng mga albularyong sumisigaw habang patuloy na kinakaladkad sa lupa. Gonzalo! Tulong! Sigaw ng isang albularyo. Nang marinig ni Gonzalo ang sigaw na yon, walang pagdadalawang isip niyang hinanap ang kanyang mga kasama upang iligtas ang mga ito. Sa paglipad niya sa kalangitan, doon niya nasipat ang mga tanawing hindi niya lubusang inisip na kanyang masisilayan. Nang tuluyan na niyang makita ang mga nilalang na kumakaladkad sa kanyang mga kasama, agaran din naman niya itong sinugod upang bigyan ng tulong. Hindi na naghintay si Gonzalo ng isang pagkakataon dahil ramdam niyang labis-labis nang nahihirapan ang mga albularyo. Kitang-kita niya din ang walang humpay na pagtulo ng mga dugo nito sa lupa habang patuloy silang kinakaladkad ng mga engkanto. Nang tuluyan ng makalapit dito si Gonzalo, ay halos naging pahirapan sa kanya ang pagkuha sa kanyang mga kasama, gawa ng hindi siya nagagawang harapin ng mga engkanto na tumangay sa mga ito. Animoy ang nais talaga ng mga nilalang na yon ay ang mga albularyong kanyang kasama. Dahil sa medyo nakakalayo na sila noon sa pangkat nila Pio Carpio, kung kaya't napagpasyahan niyang maghanap ng paraan upang mapatigil ang kanyang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili niyang maging aswang na lakat upang mapantayan ang bilis na taglay ng engkantong tumangay sa kanyang mga kasama. Matapos niya itong gawin, bigla siyang bumuelo ng isang napakabilis na pagtakbo na siyang naging sanhi upang matagumpay niyang malapitan ang engkanto. Kasabay ng paglapit niya dito ay ang walang sawa niyang pag-unday ng saksak sa katawan nito. Dahil sa kanyang walang habas na pag-unday ng saksak, kung kaya't napilitang tumigil sa pagtakbo ang engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan nang lumingon sa kanya ang engkanto. Wala nang nagawa noon si Gonzalo kung hindi ang hilahin ang kanyang mga kasama habang dahan-dahang lumalayo sa kinaroroonan ng kanyang kalaban. Pagharap ng engkanto kay Gonzalo, bigla nitong ibinuka ang kanyang napakalapad na bibig na para bang nais siya nitong lulunin ng buhay. Mabuti naman at nagkaroon ka na ng lakas ng loob upang harapin ako. Engkanto laban sa demonyo? Titingnan natin kung sino ang mananalo. Wika dito ni Gonzalo na para bang nasasabik siya sa magiging duelo nila. Matapos niyang makapagsalita, tanging pag-ungo lang naman ang naisagot ng nilalang sa kanyang sinabi. Kasabay ng pag-ungol nito ay ang muling pagsugod ng nilalang sa kanyang kinaroroonan. Animoy hindi alintana ng nilalang ang lalim ng sugat sa kanyang tagiliran dahil sa nagawa pa nitong sumugod ng napakabilis sa kinatatayuan ni Gonzalo. Nang masipat niya ang papasugod na nilalang, agaran din naman niyang itinabi ang kanyang mga kasama upang paghandaan ang nalalapit nilang labanan. Alam ni Gonzalong mapanganib ang malalaking kamay ng nilalang na yon, kung kaya't pinili niyang pagmasdan at pag-aralan ang estilo ng pakikipaglaban nito. Habang patuloy niyang iniiwasan ng mga pag-atake, napansin niyang kulang ang bilis ng nilalang na yon, kung kaya't napag-isip-isip niyang maaaring ang taglay niyang bilis at liksi ang magiging susi sa labanan. Habang patuloy siyang nakikipaglaban sa nilalang na yon,
Panay naman ang ginawa niyang pagsipat sa kanyang mga kasamang nanghihina. Dahil sa hindi pagtuon ng atensyon ni Gonzalo sa kanyang kalaban, kung kaya't nagkaroon ito ng pagkakataon upang tuluyan siyang masunggaban ng hindi niya nalalaman. Pagsipat niyang tumalon ang nilalang na yon, hindi na niya ito nagawa pang ilagan. Dahil sa pagtalo nito, kaya nagpagulong-gulong sila sa lupa habang naglalaban. Sa bawat pag-atake sa kanya nito, pilit naman niya itong sinasalag gamit-gamit ang tabak ni Mapulon. Nang makahanap ng pagkakataon si Gonzalo, agaran din naman niya itong ibinalibag sa lupa. Sa pagtayo niya sa kanyang kinahihigaan, ay doon na pagtanto ni Gonzalo na dehado siya sa laban. Alam niyang hindi niya kakayanin ang lakas nito, kung kaya't ninais niyang kunin ang kanyang latigo upang makagawa ng panibagong estilo. Sa muling pagsugod ng engkanto, pinili ni Gonzalong patuloy itong hampasin ng latigo upang kahit papaano'y mabawasan ng paunti-unti ang lakas nito. Hindi na niya ninais lapitan ang nilalang na yon, upang hindi ito magkaroon ng pagkakataon na muli siyang mahawakan at malapitan. Sa bawat paghataw niya ng latigo ay ang paglipat niya ng lokasyon sa bawat punong naroon. Ginawa ito ni Gonzalo upang hindi siya magawang maabutan ng engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas ay halos napuno na ng sugat ang buong katawan ng kanyang kalaban. Bakas din sa mukha nito ang labis na panghihina dahil sa walang sawang paghahampas ni Gonzalo dito ng kanyang latigo. Nang mapansin niyang hindi na siya kayang habulin ito, kung kaya't doon na niya ginawa ang kanyang binabalak. Gamit-gamit ang kanyang bilis, walang patid niya itong inikutan upang isagawa ang kanyang mga susunod na pag-atake. Nang makahanap na si Gonzalo ng pagkakataon, pinili niyang lapitan ito sa likod at walang habas na pinag-uundayan ng saksak hanggang sa tuluyan itong mapaluhod sa lupa. Sa bawat pagtama ng tabak ni Mapulon ay ang pagtulo naman ng dugo ng engkanto sa bunganga nito. Hindi ito tinigilan ng pag-unday ni Gonzalo hanggat hindi niya nasisilayan ang buto nito sa likuran. Nang maramdaman niyang tuluyan na itong nawala ng buhay, ay tsaka niya lamang ito tinigilan. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili na ni Gonzalong akayin ang kanyang mga kasama upang madali silang makabalik sa pangkat ni Pio Carpio na nakikipaglaban sa iba pang engkanto. Sa pagbalik nila Gonzalo sa kanilang pangkat, nasipat nilang tuluyan ng nagapi nila Pio Carpio ang mga ito. Dali-dali rin naman silang umalis sa lugar na yon upang muling ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Doble-doble na dinoon ang kanilang pag-iingat upang maiwasan ang muling sagupaan sa mga ganoong uri ng nilalang. Habang sila ay naglalakad, ay halos hindi mapigilang mapatanong ni Gonzalo sa kanyang tiyuhin. Tio Carpio, ganito na ho ba talaga ang lugar na ito? Tanong ni Gonzalo. Hindi, iho. Ibang-iba ang lugar na ito noon. Ayon sa lola mo, na noong unang nilikha ng ama ang mundo ng mga engkanto, ay nababalot ito ng purong mga mabubuting nilalang lamang. Ginawa talaga ito ng bathala para lamang sa mga diwatang nangangalaga ng kalikasan. Pero sa pagtagal ng panahon, unti-unti itong napapamahayan ng mga nilalang na merong bahid ng kasamaan, hanggang sa dumating ang puntong umusbong ang digmaan na siyang naging sanhi upang mahati ang mga teritoryo ng mga mabubuting engkanto sa mga demonyo. Dahil sa pananatili ng mga engkantong itim sa mundong ito,
kung kaya't gumawa ang tagapaglikha ng isang napakalaking sapa na siyang maghihiwalay sa dalawang panig. Paliwanag naman ni Pio Carpio. Dagdag pa nito na kapag nawala ang tubig sa sapang kanilang tinawid, ay yun na ang maghuhudyat sa muling digmaang magaganap sa pagitan ng mga diwata at ng mga engkantong itim. Ayon pa kay Pio Carpio na merong isang mutyang nilikha ang bathala na siyang maghihigop sa lahat ng tubig na nasa sapa. Nasa pangangalaga yun ng diwata ng buwan dahil siya ang pinakamagaling sa kanilang uri pagdating sa pakikipaglaban. Nang marinig ni Gonzalo ang kwento ng kanyang tiyuhin, ay hindi nito magawang tanggapin ang kanyang isipan. Gulat na gulat talaga siya noon dahil sa napakaraming alam ng kanyang tiyuhin. Sa paglayo nila sa patay na kagubatan, ay nadapo naman sila sa isang napakalawak na lugar na animoy minsan na itong nalubog sa tubig. Mamasa-masa ang lugar na yon, kung kaya't matinding pag-iingat ang ginagawa nila Pio Carpio sa bawat hakbang nila sa lugar. Si Samuel noon ay halos hindi na mapakali kakalingon sa paligid dahil sa labis na pag-aalala para sa kanilang kaligtasan. Alam niya kasing kahit anong oras ay magagawa silang sugurin ng mga nilalang na nasa paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ay meron na silang nasisipat na mga malataong nilalang na nagmamasid. Hindi yung kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Ayon kay Pio Carpio, na ang kanilang nasisilayan noon ay ang mga uri ng berberokang nalasuna ng itim na engkanto. Masyado nang mapanganib ang ganoong uri ng nilalang. Gawa ng tuluyan na itong napangibabawan ng mga elemento. Habang patuloy silang naglalakad, dali-dali namang lumapit si Samuel kay Gonzalo. Ibinigay niya ang kanyang sulo sa iba nilang mga kasama upang mabantayan ng mga ito ang buong paligid. Ermitanyong Carpio, hindi ba sumisikat ang liwanag ni Adlaw sa lugar na ito? Kanina pa kasi tayo dito binabalot ng kadiliman eh. Samantalang sa direksyong ating pinanggalingan, ay nakikita kong napakalakas na ng pagtama ng araw. Tanong ni Samuel. Magpatuloy lang kayo sa paglalakad nyo, Samuel. Dahil sa lugar na ito, walang kapangyarihan ang liwanag ni Adlaw. Wala kayong aasahang umaga sa lugar na ito dahil kadiliman ang nangingibabaw dito. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nitong makapagwika, muli naman itong ibinalik ang kanyang paningin sa daang kanilang tinatahak. Si Pio Carpio noon ang nauuna sa kanilang hanay, gawa ng siya ang may sapat na kaalaman sa lugar na kanilang kinaroroonan. Habang nag-uusap noon ang dalawa, panay naman ang pagmasid ni Gonzalo sa mga uri ng berberoka. Paglalarawan niya sa mga ito, meron itong mga maitim na lumot sa kanilang buong katawan at namumula ang mga mata nito. Nangingitim din ang mga ngipin nito. Merong matatalas na kuko at may mga bungo rin itong nakasabit sa kanilang katawan na para bang isa itong palamuti kung ito ay iyong titingnan. Dahil sa hindi naman sila ginagambala ng mga berberoka, kung kaya't hindi na nila ito nagawa pang pagtuunan ng kanilang atensyon. Sa pagpapatuloy ng paglalakad nila Pio Carpio, bigla silang napatigil sa kanilang kinaroroonan nang maramdaman nilang dahan-dahan na silang pinapalibutan ng mga nilalang. Alam nilang mga berberoka ang mga yon, kung kaya't napagpasyahan ni Pio Carpiong harapin na lamang ang mga ito. Alam kasi ni Pio Carpio na ang mga berberoka ay ang mga uri ng nilalang na sanay makipaglaban ng sama-sama.
Hindi ito gumagalaw nang wala ang kanilang grupo sa kahit na anong uri ng pakikipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na nga silang napalibutan ng mga berberoka. Hindi nila ito gaanong nasisilayan sa kadahilan ng labis-labis ang kadiliman noon na bumabalot sa paligid. Tanging si Pio Carpio at Gonzalo lamang ang nakakakita ng maliwanag sa mga nilalang na yon dahil sa kanilang pambihirang paningin. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na ngang nagsilapit ang mga berberoka sa buong paligid. Alam nilang hindi sila nito paaalisin ng tahimik, kung kaya't ninais nila Gonzalong maging handa sa mga susunod na mangyayari. Samuel, kayo na ang bahala sa kaliwa. Kami na ang sa kanan. Bulong ni Gonzalo sa kanyang kaibigan. Nang marinig ito ni Samuel, tumangulang naman ito at dahan-dahan ng binunot ang kanyang sundang. Sa pagbunot ni Samuel sa kanyang armas, patuloy pa rin siyang nagpapakawala ng mga usal sa buong paligid. Nang marinig ni Pio Carpio ang pagpapakawala nito ng mga palipad hangin, ay agara naman itong nilapitan ni Pio Carpio para suwayin. Samuel! Itigil mo yan! Sigaw ni Pio Carpio habang papalapit ito. Dahil sa sinabi noon ng ermitanyo, kung kaya't agad din namang binawi ni Samuel ang mga usal na kanyang ipinalipad sa hangin. Matapos niya itong gawin, laking gulat na lamang ni Samuel nang masipat niyang nanlilisik ang mga mata ng berberoka. Nakatitig itong lahat sa kanya na siyang labis na ikinatakot ni Samuel. Dahil sa kanyang mga nasilayan, doon niya napagtanto na ayaw palang makarinig ng mga berberoka ng mga usal sa kanan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dahan-dahan na ngang gumalaw ang mga nilalang sa kanilang kinaroroonan. Samuel, kahit anong mangyari, huwag kang lalayo. Ikaw ang pangunahing punterya ng mga yan dahil sa mga usal na iyong pinakawalan. Wika ni Gonzalo paglapit nito sa kanyang kaibigan. Nang marinig ito ni Samuel, tumangulang naman ito upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon sa sinabi ni Gonzalo. Si Gonzalo naman noon, ninais na mapalapit ng husto sa kanyang kaibigan upang ito ay maprotektahan sa mga nilalang. Habang patagal ng patagal silang nananatili sa lugar na yon, palakas naman ng palakas ang tensyon sa paligid. Nang hindi na mapigilan noon ni Pio Carpio ang kanyang pagkagigil, ay ninais niyang tawagin ng Godor upang kunin ang kanyang mutya. Sa pagkuha niya sa kanyang gamit, biglang umangil ang lahat ng berberokang naroon sa paligid. Alam ni Pio Carpiong hindi nagustuhan ng mga ito ang pagtawag niya sa kanyang gamit, kung kaya't ninais niyang magbigay ng hudyat sa kanyang mga kasama sa pamamagitan ng pagsipol. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang gumalaw ang mga berberoka sa buong paligid. Dahan-dahan sila nitong pinalibutan upang masiguro ng mga ito na walang makakatakas sa kanilang grupo. Nang akmang susugod na ang mga berberoka, ay bigla itong natigilan nang makaramdam sila ng mga nilalang na paparating sa paligid. Pagsilay ni Pio Carpio sa isang maliit na burol, doon bumungad sa kanila ang 3 amumongo na nananakbo papalapit sa kanilang kinatatayuan. Minuto lang ang binuno ng mga nilalang na yon upang marating ang kinaroroonan nila Pio Carpio. Sa paglapit ng mga ito, ay ang pagtabi naman ng mga berberokang pumapalibot sa kanila. Ermitanyong Carpio, bakit may mga amumongo sa lugar na ito? Tanong ng isa sa mga albularyo. Hindi ko din alam, iho. Pero baka maaaring ang mga amumongong ito
ay ang mga namumuno sa mga berberokang nakapalibot sa atin. Maging handa kayo dahil sigurado kong hindi tayo makakaalis sa lugar na ito nang hindi tayo napapalaban. Sagot naman ng ermitanyo. Nang marinig ito ni Gonzalo, agad din naman niyang sinipat ang albularyong kinakaladkad ng engkanto doon sa patay na kagubatan. Alam niyang malubha pa ang mga sugat ng albularyo, kung kaya't hindi niya naiwasang ipag-alala ang kaligtasan nito. Habang sinisipat ito ni Gonzalo, pansin niyang hindi nito nagagawang tumayo ng maayos dahil sa iniinda nitong sugat. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang sumugod ang mga berberoka sa pangkat ni Pio Carpio. Agaran din naman nila itong sinalubong ng kani-kanilang mga pag-atake. Si Gonzalo noon, ninais samahan ang kanilang mga kasamang sugatan upang kahit papaano'y hindi ito mapaslang ng kanilang kalaban. Dahil sa lakas ng karga noon ni Pio Carpio, kung kaya't nagawa nitong makapatay ng ilang berberoka sa loob lamang ng ilang minuto. Habang patuloy silang nakikidigma sa napakadilim na paligid, kitang-kita ng mga amumongo ang pagkinang ng mutya ni Pio Carpio. Sila Samuel noon ay panayang paghataw ng kani-kanilang mga sundang at talibong sa mga berberokang patuloy na sumusugod sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa dami noon ng kanilang mga kalaban, ay halos hindi na masipat ni Gonzalo ang mga kinaroroonan ng kanilang mga kasama. Nang maramdaman niya ang pagsugod ng isang berberoka sa kanila, dali-dali naman niyang binunot sa lupa ang tabak ni Mapulon. Anong ginagawa ng mga armas ng diwata sa aming lupain? Hindi ba't sinabi ng inyong Panginoon na hindi kayo maaaring tumungtong sa lugar na ito? Wika ng isa sa kanilang kalaban. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsugod nito kay Pio Carpio ng buong lakas. Nang masipat ni Pio Carpio ang papalapit na amumongo, agaran niya namang ipinaikot sa ere ang kanyang palakol upang makakuha ng sapat na lakas na siyang haharang at sasalag sa puwersa ng amumongo. Sa paglapit nito kay Pio Carpio, agaran din naman itong nagpakawala ng mga suntok na siyang sinalag ni Pio Carpio. Gamit-gamit ang kanyang palakol. Sa bawat pagtama ng amumongo sa patalim ng palakol, ay hindi nito napansing bumabaon ang talim nito sa kanyang mga kamay. Matapos ang mga pag-ataking yon, ay napangisi na lamang si Pio Carpio dahil sa padalos-dalos na aksyon ng engkanto. Okay, subukan natin i-upload ngayon hanggang 95. So kita-kits tayo sa next ep. Tuloy-tuloy na to, wala ng premiere. Yun lang. Salamat.